Magandang araw mga kabukid. Andito naman po ako, nagbabalik. Ngayon po, mayroon pong nagbabasag po doon. Titignan po natin doon kung mayroong ararawan. Doon po doon. Alam niyo po ba ang ararawan? Ano ba sa Tagalog ang ararawan? Susuhong. Sa English, mahirap talaga, hindi ko alam po. Ngayon po, nandun po sila. Yung makina. Nandun po sila. Baka meron pong arawan. Masarap po yun. Exotic food po. Masarap po yun. Pwede pong isabay-sawan yun. Sa tubay po. Ayun na po. Malapit na po ako. Malapit na po. Yung makina dun. Arawan po labang lupa. Pero nakakain po yun. Aming mga magsasaka, masarap na po sa amin yun. Minsan-minsan lang po nakakatikim yun tuwing panahon po ng pagsasaka. Yan po sila. Yun. Malapit po ako. Titingnan kung may makukuha. Pagsibig po namin sa hapon, may mga magsasaka, kunting salo-salo, pagtanggal ng sakit ng katawan, masarap po yun. Ayan. Ayan yung makina. Ayan yung mulot din ako. Ang makakajakpat ay kukunti pa naman. Na po, palapit na po ito ng palapit. Naimas adoy.